rito. Bali-bali rito dugan da jay. Nandun na lang pasirin. Ga, abayan mo, tamundoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya sa number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabad DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan Jalabat DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabuwasan Makterion Lengkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kaibamot si kapaborito Errol Horado. Kanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules Pizza 11 bulan na Marso 2026. Gadasaray ulo na balita da lokal. 42 anyos unara padwaran kaso at korte. Vendor inaresto ada kason 2 counts of rape. Tinakaw yung motorsiklo a recover na otoridad.
Unda pagtayo ada saray balita da nasyonal. Emergency power iterla ada kinan Presidente Marcos. Ibiyahe ng Jinggoy Jad abroad haragan na DOJ. Markulita layang yab pamida palapag ng Lakson. 16 anyos sa palaksab ibabawal sa social media. Oras nila alas 6 sa City nakabuasan tanatan wajaray detalye ada saray balita da lokal. Jod ginawan patuloy follow-up investigation na Mangaldan Police Station eda kaso nababala niya motorsiklo ang alunggaring era eda impaka-recover eda nababala motorsiklo sana na Pebrero 13, 2026. Unong ada report oras na alas 2:20 ng araw sanan Marso 9, 2026 sa kaya concerned citizen niya taga barangay Embarcadero Mangaldan Pangasinan. So ang itar na impormasyon Mangaldan na Police Station nagpahakar din tilak yung motorsiklo ya wala da silong nakakawayanan aka salukbong tarpaulin so abitlan na motorsiklo. Tumpol yan ang responder ay kabiyangan otoridad na Mangaldan. Yada pangidaulo na Police Lieutenant Colonel Perlito Artuayon, hepe na Mangaldan Police, apian na verifikaon. So, impasabi ng impormasyon. Yada insabi na saray taklaw no uloy, dabit lang na lugar. Positibo na binerbiher so motorsiklo na pink Suzuki Smash 110 ya walay temporaryong plaka 1303-00744-594 sa atang motorsiklo. So inalay jada vicinity na CSI Mangaldan yan narumog jada Prestusa Street Barangay Poblasyon Mangaldan Pangasinan sa atang motorsiklo sa pangkayarihan na William Manglanyan na Petilya. Ya si katoy ay panagnaang nasari dokumento ya may panagnak ya si katoy making kayarihan kanyang tampol ya inter ed abitlan biktima. Top 6 provincial most wanted person sunaresto yada Baloy na Rosales Pangasinan unong dagangan ng PNP Provincial Director Police Colonel Albert Merculio sa tayo suspect sumantaon na 26 wala asawa street food vendor si katoy naresto yada parking area na SM Rosales base ada biskog na warrant of arrest yung paksab na korte Makalanor adin sunggay na Article 266-B paragraph 1 na revised penal code lapod kason 2 counts of qualified rape o infant molestia at minor de edad yang gapo in recommendang piyansa impatunton sa protocol ada impang aresto ada abitlan na suspect ya si katoy na wait the police station na Rosales Pangasinan. Siningkat ya tampol sa 42 anyos si street level individual
ya inaresto dyan bari na Rosales, Pangasinan. Sa may suspects inaresto at ginawan na anti-illegal drug bypass operation yung kasana Rosales Police dyan koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 dyan ganggaan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio asam sa Hamad 5 na suspect supituran peraso na head shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu walang balaton na 9.3 gramo tan na mambili na 63,240 piso sa may suspect na sa ebidensya yari commerce na ita dyan police station for proper disposition kaso nin sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sinsigap dyan korte laban ed abitlan suspect. Patong-patong niya kaso suarapen na San Live-in Partner kasampalan niya ingkasa survivors operation dyan balay na Santa Barbara, Pangasinan ingkasa sa bitla na bypass operation laban na dasara suspect pasado alas 11 ng labi dyan na barangay Luot na bitlan na lugar yan ang resulta din pakakumpiska na duwarang perason hetya shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu manbili na 55,080 centavo tanasamsam da suspect so caliber 38 revolver yawalaan na duwarang bala kaso ninsunggahay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 na Republic Act 10591 o Illegal Possession of Firearms so insigap at korte laban ed duwaran suspect. Naringalaan na katibukulan niya balitad lokal antes tayo ang dapag dasaray balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midalo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midalo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midalo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:16 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Aprobado na ng House Committee on Ways and Means ang substitute bill na naglalayong bigyan ng emergency powers si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang tugunan ang matinding epekto ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado dulot ng krisis sa Middle East. Sa pamamagitan ng emergency powers ay maaaring pansamantalang suspindihin o bawasan ng Pangulo ang excise tax sa langis. Magtatagal ang emergency powers sa loob ng 6 na buwan, bagaman maaari itong paikliin o palawigin depende sa galaw ng presyo ng langis sa global markets at kung mas maagang babawiin o palalawigin ng Kongreso ng hanggang 1 taon. Maaaring magsuspindi o magbawas ng excise tax sa kung ang average ng Dubai crude oil na presyo ay umaabot o lumalagpas sa $80 kada bariles. Maaaring magbawas o magsuspindi ng excise tax ang Pangulo kung ang state of national emergency o calamity ay magresulta sa pambihirang pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ang Pangulo sa pamamagitan ng Finance Secretary ay dapat namang magsumite ng ulat sa Kongreso na naging basehan ng suspension o pagbawas sa excise tax. Magkano ang mawawalang kita sa gobyerno at ang epekto nito sa inflation sa loob ng 15 araw mula sa pagpapatupad nito. Sinabi ni Committee Chair Marikina City Representative Miro Kimbo na isusumite ang panukala sa plenaryo ng Kamara upang agad na matalakay at maaprubahan. Samantala, hindi nagbabago ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa usapin na muling pagsali sa Pilipinas sa Rome Statute, ang kasunduang nagtatatag sa International Criminal Court. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sinasabi mismo ng Pangulo na hindi pa rin magre-rejoin ang Pilipinas sa ICC. Nang tanungin kung bakit, sinabi ni Castro na iyon lamang ang pinabot sa kanya ng Pangulo at wala nang ibinigay na dagdag na paliwanag. Lumutang ang panawagan na ibalik ang pagiging membro ng Pilipinas sa ICC kasabay ng pagsisimula ng confirmation of charges hearing laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naging bahagi ang bansa ng Rome Statute mula 2011 hanggang 2019 matapos kumalas ang Pilipinas sa ilalim ng nakaraang administrasyon. Haharangin ng Department of Justice ang apela ni Senador Jinggoy Estrada sa Sandigan Bayan na pahintulutan siyang makabiyahe sa ibayong dagat sa kabila ng precautionary hold departure order na inisyu laban sa kanya ng isang hukuman sa Maynila. Ayon kay Justice Spokesman Polo Martinez, naniniwala ang DOJ na ang senador ay flight risk at hindi dapat payagang makalabas ng bansa. Ipinaliwanag pa ni Martinez na ang precautionary hold departure order ay maaari lamang i-revoke o bawiin sa pamamagitan ng kautusan ng hukumang nag-issue nito. Nauna nang naghain ang senador ng mosyon sa Sandigan na humihingi ng permiso na makabiyahe sa Hong Kong, Macau at Japan mula March 31 hanggang April 5.
Ito ay sa kabila ng inisyong hold departure order laban sa kanya ng Manila Regional Trial Court Branch 52 kaugnay na kinakarap niyang kaso ng pandrambong at dahil sa pagkakadawit sa manumalyang flood control projects. Sa iba pang mga balita nga nasyonal, upang mailayo sa negatibong epekto ng mga social media, isinusulong ni Sibak Party List Representative Brother Eddie Villanueva ang House Bill 8260 na magbabawal sa mga edad 16 na pababa na magkaroon ng access sa social media platform sa Pilipinas. Ipinunto ni Villanueva na maraming bansa na ang mayroong ganitong panukala tulad ng Spain, Australia, France, habang sa Indonesia ay sinisimula na ang kahalintulad na posisyon. Sa ilalim ng panukala, lahat ng edad 16 pababa ay hindi papayagang magkaroon ng mga account sa lahat ng social media platform tulad ng Facebook, TikTok at iba pa. Obligahin ang mga social media platforms na mag-deploy ng teknolohiya para alamin kung minor de edad o hindi ang may-ari ng accounts para harangin ito o kaya burahin kung meron na. Sinabi ni Villanueva na ang mga pangailangan para mapagtibay ang panukalang batas dahil sa panganib ay pagka-addict ng mga bata sa internet, kung saan posibleng ma-expose ang mga ito sa mga violenteng o sexual content at maging sa online exploitation. Sa iba pang mga balita, formal nang nagsimula sa kanyang bagong posisyon ang dating Highway Patrol Group Director na si Brigadier General Hansel Marantan matapos ay talaga bilang Acting Regional Director ng Calabarzon o Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon kahapon ng umaga. Si Marantan ay isang Ilocano na tubong Cagayan, kasapi ng PNPI. Nakabalik at class of 1998 ay tinalaga bilang bagong direktor ng Police Regional Office 4A nitong Lunes. Ang kanyang appointment ay sa pamamagitan ng Philippine National Police Directorate for Personnel and Records Management na may petsang Mayo 9. Ang pumalit kay Marantan bilang HPG Director ay kasalukuyang Directorate for Police Community Relations Brigadier General Jesse Tamayaw. Si Marantan na una sa kanyang klase na umakyat sa ranggo na Brigadier General. Sa loob ng PNP ay pinalitan si Brigadier General Paul Kenneth Lucas na natapos ang kanyang halos 3 taong panunungkulan bilang Calabarzon Police Director. Si Lucas ay hinirang naman na bagong direktor ng Special Action Force o SAF na pinalitan ang papaalis na si SAF Director Police Major General Mark Pespes. Dati ring na talaga si Marantan na hepe ng CIDG National Capital Region, Davao City Director at naging PNP HPG Director sa isang pambansang antas. At sa pinakahuling balitang nasyonal, binueltahan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson nitong Martes si Senador Rodante Marcoleta na tinawag pa niyang laging pabida dahil umano sa mga personal na atake sa kanya. Binanggit ni Lacson ang mga ilang halimbawa ang mga personal na pag-atake sa kanya habang inakdalakay ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, usapin ng pinagagawang West Philippine Sea at Flood Control Fund anomaly.
Iginit ni Lacson ng paglalabas ni Marcoleta ng tinaguriang Minority Report at ang nilalaman nito ay isang paglalapastangan sa Blue Ribbon at sa kanyang bilang chairman. Sinabi ni Lacson na tila naging obserbasyon na ni Marcoleta ang kanyang mga pahayag hanggang sa puntong sinusundan umano nito ang kanyang mga panayam at social media updates at pinupuna ang bawat pahayag. Matatandaan na pinuna ni Lacson ang tila pagtatanggol ni Marcoleta sa mag-asawang contractors ng flood control projects na sina Curly at Sara Diskaya. At sumainyo ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin alas 6:27 na po ng umaga. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Rotary sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasig, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Fireworks Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Perkiat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School.
Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makteril Lingkor, ato magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules, pizza 11 sa buwan ng Marso 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga maiinit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaksyon, mga sumbong, pwede kayong tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa ating pong Facebook, live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Uy! Aprobado na ng House Committee on Ways and Means ang substitute bill na naglalayong bigyan ng emergency powers
si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang atugunan ang matinding epekto ng pagtaas ng presyo ng yung produktong petrolyo dulot ng crisis sa Middle East, kapaborito Ian. Sa pamamagitan ng emergency powers ay maaaring pansamantalang suspendihin o bawasan ng Pangulo ang excise tax sa langis. Matatanggal ang emergency power sa loob ng 6 na buwan, bagaman maaaring ito ay pabalikin o palawagin depende sa galaw ng presyo ng langis sa global markets, at kung mas maagang babawin o palalawigin ang anang hanggang 1 taon, kapaborito Aaron. Maaaring magsuspende o magbawas ng excise tax sa kung ang average ng Dubai crude oil na presyo ay umaabot sa lumagpas sa $80 kada barile. Ang presyo ng yung Dubai crude oil ay tumaas na yata sabi nila nasa $80 bawat barilis ngayong Marso, kaya't ito ay dahil sa matinding tensyon na nangyayari dyan sa may Middle East. Kaya nagbabala ang Department of Energy ng malaking taas na presyo sa lokal na merkado at pinatupad ang pangalawang oil price hike kahapon, di ba? Ang pagtaas ng presyo ng Dubai crude oil ay dulot ng tensyon nga na direktang nakakaapekto sa supply at demand sa petroleum product. Sa pamamagitan ng emergency power na ibibigay sa Pangulo ay matatapyasan ang excise tax sa langis at maaaring bumaba ang presyo sa gasolina sa ating bansa. Ay habang hindi pa napapatupad ang pagtapyas ng excise tax sa petroleum product, ang sinasabi niya ng Department of Energy, dapat hati-hatiin ang pagtaas ng presyo ng langis upang hindi biglaang pasanin sa publiko. At mahigpit na binabantayan ng Department of Energy ang mga gasolinahan laban sa overpricing at sa hoarding. Malinaw ang babala ng DOE. Bawal ang hoarding o pagtatago ng mga langis at pagtataas na wala pang schedule ng pagtaas. Labag ito sa ilalim ng batas sa pambansa bilang 33 na inamendahan ng Presidential Decree 1865 at ang Republic Act 7581 o ang tinatawag na Price Act. Ang hoarding ay ang makatwirang pagtatago ng supply ng langis o pagtatanggi na ibenta ito upang lumikha ng artipisyal na kakulangan at mapataas ang presyo. Tatago nila yan. Itong overpricing naman ay nagbibinta ng langis ng higit sa autorisadong presyo ng gobyerno. Ang mga gumagawa nito ay hindi lamang lumalabag sa batas kundi nagpapakita ng kawalang malasakit sa taong bayan. Hindi biro ang parusa sa mga mapatunayang nagkasala dito. Sa ilalim ng batas, maaaring makulong at pagmultahin ayon sa mga bagong regulasyon. Bukod dito, kumpisagahin ang mga petrolyo at kanselahin ang kailang mga lisensya sa kailang operasyon. Nararapat ang yung whole of government approach na ginawa ng Department of Energy katuwang ang PNP at DILG upang mahigpit na bantayan ang mga pati gasolinahan, babantayan. Supposed to be peace and order. Pero kasi nga nang binabantayan ngayon. Ang mga ulat mula sa Luzon at Mindanao hinggil sa mga irregularidad sa presyo ng langis ay dapat aksyonan kaagad. Mas mabilis sana sa pagburusok ng presyo ng langis.
ang kailang aksyon. Ang panukala na bigyan ng emergency power sa Pangulong Marcos Jr. ay isang aksyon na gawin ng gobyerno upang bumaba ang presyo ng langis sa lokal na merkado. Dapat mabilis ang aksyon dahil ito ang magbubukas ng pinto para sa posibleng yung pang-abuso sa mga negosyante. Maiwasan natin yan yung mga pang-abuso ng mga negosyante. Sabi ng Malacanang, susulong ang suspension kapag ang presyo ng Dubai crude ay lumagpas sa $80 Per barrel. Bariles. Malaking hamon sa gobyerno kung papaano pupunan ang malawakang yung bilyon-bilyong kita sa buwis dyan sa produktong petrolyo, diba? Malaki ang matatapyas dyan Kung sususpindihin ang excise tax, baka magresulta ito sa kakulangan ng pondo para sa mga programa ng gobyerno. Sana hindi. Malaki nga pag binawasan nila. Bilyon yan. Sa kaban naman ng lalata sa kaban ng gobyerno. Tama. Kung gagawin ito, dapat tayakin ng Malacanang na hindi ang mga serbisyong panlipunan ang magdurusa dito. Dapat tignan nilang mabuti ito at ang mas mainam diyan ay solusyon. Solusyon. Ang paghanap ng alternatibong mapagkukunan ng langis siguro. At mas matibay na makikipag-ugnayan sa ibang bansa. Yung tinatawag na diplomatic relationship. Upang matiyak ang supply ng langis. Sana gano'n ang gagawin nila, pero itong itong nangyayaring tension na dyan sa Middle East, ito yung nagdudulot ng malaking problema sa ating lipunan. Apektado tayo lahat kasi pag tumaas yung gasolina, nandyan na yung domino effect yan. Low supply and demand. Alam mo yung pinag-uusapan natin, paano na yung mga magsasaka, yung mga mangingisda. Yung mga mangingisda, yung bumibili ng galon-galon. Ngayon, dyan sa may Mangaldan, ang balita natin ay pinayagan ng makabili galon-galon. Yung mga gasoil station. Mga magsasaka. Ang mga magsasaka. Sila makakabili na. Justified naman talaga. May singa, may kin, may tuloy tawagit sa aman? Kuliglig. May mismo may makina. Makina, yung dala ng tulaba lang, may pag-uya ani kinakasakula yung harvester. Harvester yan. Harvester. Ano nga naawit mo ni Kintan? Diyan sa gasolinaan. Hindi lang yan. Itong mga construction firm, di ba? Siyempre, malaki ang kailang equipment. Anong gagawin nila ngayon kung may mga ongoing na project na kailang ginagawa? Paano ang gagawin nila? Kasi yung mga heavy equipment nila tulad ng bulldozer, mga grader, mga backhoe, ay umubos ng ilang litro na kanyan na gasolina, di ba? Paano? Dadalhin mo ba yung mga heavy equipment sa gasoline station? Noong may isang contractor na nagdala ng 5 galon na malaki dahil malaki yung kanyang backhoe hindi binigyan ng gasoline station. Hindi daw pwede yung galon-galon. Pero dyan, hindi ko lang alam sa ibang bayan kung pwede na. Pero basta dyan sa may Mangaldan, nabalitaan natin kahapon na talagang pwede na. Pwede na. Meron pang mga kwan dyan nagsara yata ng mga gasolinahan nagsara. Anong dahilan? Ubos kaya ang kailang supply ito yung hoarding? Alin yung mga ibang nagsara na makikita mo naman pag sarado sila, ibig sabihin wala na. Sayang yung kikitain nila pag sara hindi pag ang kwan dyan baka gustahin pa yung mas mataas na presyo, mas malulugi sila.
Kasi ang Ilang araw silang magsasara. yun ang kanya. Diba? Oo. Ang tinalagaranda, may kita, alagaranda man tagay o may agaw-agaw. Ewan na. Oo. Diba? Yun ang kwan dyan eh. Kasi, ibang klaseng utak na yun. Oo. Sakaling ganun. oo, yan ang kwan dyan. Kaya dapat sana, itong mga gasoline station ay dapat na makibagay sila sa gobyerno at para hindi naman kawawa ang ating mga kababayan, especially yung mga transport group, yung mga biyahe na mga sasakyan, pampubliko at pribado man. Yung nakita natin kahapon umatras yata yung sasakyan kaya ito ay dapat na intindihin ng mga gasoline station ang kalagayan ng mga transport group o kaya itong mga may-ari ng mga pribadong mga sasakyan dahil nga siyempre nagkukulang tayo ng supply ng langis dahil sa tension dyan sa Middle East dahil yung pinanggagalingan mostly ng ating mga crude oil galing dyan sa Dubai, di ba? Galing dyan sa ibang... Basta galing dyan sa Middle East. Middle East. Ang problema, nandyan ang gera. Nandyan ang gira So, yun ang kwan dyan. Yung problema dyan. At ito ngayon, hinahanapan ng solusyon ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng emergency power kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang tapyasin yung excise tax sa crude oil. Kaya ang kung dyan, yung papaano, yung ibang programa ng gobyerno, hindi kaya maapektuhan dyan. Considering malaki ang matatapyas, malaki ang mawawala sa kaban ng gobyerno. Good morning kay Rinaldo Bungar. Ayan, magandang umaga sa iyo. Gayun din si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Si Ami Tipasya. Ayan. Baliktad yung kanyang apelyido kaya naintindihan ko Tipasya. Tipasya. Ano yan? Siya tipa? Hindi, kwan. Baliktad Baliktad rin ng cellphone mo. Para mabasa mo. Ayan, ay kapit, sabi niya So, pag direct mo, Tipasya. Si Lisa Sim, magandang umaga. Si Magina Corda, magandang umaga. Ganoon din kay, sino pa nandito? Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. At si Helen Ibasan Labarias, ayan, magandang umaga po sa inyo. At sino pa yung mga kondito nagpapabate? Magandang umaga kay Remilin Ira, ayan, si Shari Pitirado, Tom Binasa, si dating kagawad, dating councilor ng Dasul ito, si Tom Binasa, magandang umaga. Nasa Manila ngayon si Tom Binasa. Si Ferlancer Catalan, gawin din si Carlo Magno Abilia, yung classmate ko noon. Mario Caberto, magandang umaga. Si Maria Cristi Jimenez ng Dasul, magandang umaga. Si Crenzel Rose Fernandez Datun, kilala mo ito, yung may bahay ni Councilor Manny Datun. Good morning. Good morning sa inyo. Magandang umaga din si Regeline Mariados Suganod, magandang umaga. At si Jeffrey Castillo, dyan sa yung isang poultry dyan sa Bani, Pangasinan.
Kailan namin na makakuan yung arroz caldo. Sana may ihalos arroz caldo. Ano balin siya na may tinola, may lamang lobo. Ay, oo. Tinola, may lamang may pressure cooker. Tama, oo. Kagawad Junjun Gabrielio. No. Oo. Merkules? Tama, Merkules. Duty of the day. Duty of the day. Aha. O tanlay kapitan. Dumating na ba sila? Dumating na ba sila? Ha? 3 days. Malamang kagabi dumating na. Yung mga nagpunta ng Palawan. Yung kailang lakbay aral. Ayan. Magandang umaga po sa inyo, Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Si Carolina Baliesca Junior. Ayan, magandang umaga. Si Merlita Abilia. Mar Pascua. Magandang umaga din kay Caramel de la Cruz at Madam Geraldine Muñoz de la Cruz ng San Carlos City. Kamusta kila Magandang umaga po sa inyo. Ang panahon ngayon talagang busy. Busy. Ayan. Magandang umaga dyan sa may bayan ng dyan sa may lungsod ng San Carlos. Kaya din si Alice V. Muñoz. Siguro pa kwento, pinsan ni Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Mga Muñoz kasi taga dyan sa San Carlos City. Si nga pala, former Liga President Nanding Estabilio, dyan sa Barangay Lilimasan, San Carlos City, at ganoon din si Kapitan Junan Estabilio. Good morning po. Good morning, magandang umaga. Good morning din. Isama natin si Kapitan Bob 25. Barangay Quintong. San Carlos. At saka si Liga President Buyet Magat. Magandang umaga. Si nga pala, Kapitan ng Barangay Mamarlaw, Kapitan Ronnie Daos. Ayan. Napakaganda yung kanyang barangay hula. Yan sa barangay. Bagong bago. Na matagal ng nakikihiram sila dyan sa ibang barangay ng lupa. Pero sa pamuno ni Kapitan Ronnie Daos ay naipatayo yung barangay hall ng Barangay Mamarlaw. Kaya tingnan mo nga naman, pag gagawa ka ng paraan, may liderato na natin, namin nila walay sagpot. Kaya nga kapag kung gagawa ka ng paraan, madali yan. Madali. Pero pag hindi mo ginawa ng paraan, maraming dahilan. Dito ang kunood Binmalay. Agara ko naman lako nagasay at galon. Bawal ko no. Bawal? Paano to? Nunot yung pamat. Dito na Binmalay. Paano to rarami ka motorboat Ayan. Ito datay motorboat dito gasolinaan. Aliwa. Pagagot. Kailangan po na sige gabay na dito siguro isakbit iraratay motorboat. Tapos ilagay mo sa gasolinaan. Ang tigagawan dara ng opisyalis yun tanay. Dapat opisyalis manggaway pulaing agdagabay suman lako na galon-galon dito na sa gasolinaan. Excuse mo kumon irarate manggagamit na motorboat. Paano sila tatawid? Mangaldan. Mangaldan. May move da ditan. Lalako ang dalararami dumaralos. Tingnan mo. Dad sararami gamit ang dad alog. Dugawa. Tama. No motorboat yato agdalako ay galon-galon paano to Paano to ng biyahe ta na dayat? Umbali irad say kinditan irarate lidiris yun ditan. So ang galaw common. Dapat yung namumuno dyan, yung mayor, siya yung inaasahan ng kanyang mga kabayan. Dapat kumilos na hindi lang sa loob ng opisina nagpapalamig. Tsaka atay pa nagsalo na gasolina, kaya galon-galon niya uusarin niya motorboat, sipurlatan. Kaya nga. Ang gapunitay oil price hike,
talagang manggagalon lararatan. So ano po ang action niyo dito, Mayor? Kayo po ay inihalal, binigyan kayo ng mandato para maglingkod sa inyong mga kabayan. Walay sakayan ng text. I-verify tayo, baka wala ni Arom. Baka mayroon pa. Pero sa Maracaditan, imbestigahan nyo. Gumawa kayo ng paraan, gumawa kayo ng executive order mula sa inyong tanggapan na binibigyan yung halaga yung mga reklamo. Amay agdalakuan, araratay manag motorboat. Wala kayo madupisa na ng mayor. Wala kayo man report kayo od police. Total sa police, so kaya na may Wala authority, di ba, pababantayan na po police. Pati dyan DILG. Correct. Iraratay gasolinaan. Idalimura, mangikuno kayo. Iraratay manag motorboat, araramay motor bangka. Di tanad bin maloy, ikuno yung PNP. Ang nakon dyan kasi. Antikwanda. Kasi no kakapot may ken, may mayorit ang gapo di tanay, agilan lamang kay makali ubat. Lante. At least, lima kayo PNP, si PNP, ikunutod LGU na paano tigawan. Correct. Kung hindi aksyonan ng LGU, yung mga reklamo ninyo, idulog nyo sa DILG. Ang yung mga reklamo, bakit hindi aksyonan ng LGU? Kung hindi nila aksyonan yan. Sa bagay, baka niya kasabi do opisina daray opisyalis din. Kaya tingnan natin yan, may pigaran agulan kiyan at tagiso gasolina tang krudo. At atan na reklamon agdaralakon irate motorboat, baka agto ni anta rarami elected official datan. Baka hindi pa dumarating sa kanyang tanggawan. Pero may mantiks daay, isali yun ikuno at sa raratay elected official, raratay imbubutos yo. Ayan, binigyan sila ng mandato para maglingkod sa... Ito po yung labat, Anton gasolin, ay nayarin ken. Nangyari ni Petix pa dyan no Anton gasolinaan nitan. Para tingnan namin yung gasoline station na yan. Kung pakitex nga, pakitex. Ayan, okay, sige. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang posibleng pagtaas din ng singil sa kuryente dahil dito sa tumitinding tensyon sa gitnang silangan. Yan at ilan pa mga balita ay aming tatalakay makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3200
0917-636-8263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan dinlo, Paborito. bunuan bukid, Paborito. bunuan gese, Paborito. kalmay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Iya Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactero Lingkor at Timog Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakar. Sabi dito hello po. Reaction. Hello po, pabati po ako dito sa Saan? Jimenez Mapandan. Ay, Barangay Jimenez. Barangay Jimenez. Ito sabi niya, mula sa Urbano family daw. Ayan. Barangay Jimenez. Ni si Kinmanaya, si Kapitan Bernard Antolin. Good morning, sir. Good morning. Magandang umaga. Gawin din sa Kuandaw, sa may Barangay Santa Maria. Barangay Santa Maria. Mapandan. Good morning po. Si Ryan Daisy. Magandang umaga sa inyo dyan. Oy, ano ngayon, March 11. Sa March 13 ay kick-off na ng Pandan Festival 2026. Ayan, oho. Kaya't abangan na ninyo. Excited na ang lahat. Excited ang lahat sa selebrasyon ng Pandan Festival. Ayan, dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ayan. Magandang umaga sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. At ganun din, magandang umaga kay Vice Mayor Anton Perez ng Alaminos City. Magandang umaga.
Sana po makapasyal kami dyan sa inyong tanggapan ng araw. Dyan sa may Alaminos City. Itong tumitinding tension sa Middle East, particular sa yung nangyayari sa pagitan ng US, Israel at Iran, ay may mga direktang epekto sa power supply at presyo ng kuryente sa Pilipinas dahil sa mataas na dependency ng bansa sa mga imported na petrolyo. Posibleng, posible posible na siyempre pag tumaas ang gasolina, automatic yan, may domino effect yan. Posible rin sa taas singil. Hindi natin pinangungunahan, pero yung taas kuryente. Ayan, Kaya nagbabala rin ang Department of Energy at ang Energy Regulatory Commission, ang ERC, na posibleng tumaas ang singil sa kuryente sa buwan ng Abril. Ayan, Hindi natin pinangungunahan. Ayan, Ito ang sabi ng DOE tsaka ERC, Abril. Sa mahal na presyo ng langis na ginagamit ng ilang mga power plant. Although, ang power plant sa barangay Pangaskasan, Sual, Pangasinan ay gumagamit ng coal na galing sa ibang bansa, ay direktang may epekto nito sa pag-angkat ng coal sa ibang bansa, kapaborito Errol. Yung biyahe nila, yung coal na galing anong bansa ba yun? Indonesia. Galing sa ibang bansa. Ito ay may 97% to 98% high grade na imported coal. Ibang klaseng coal ito. Yung uling. Na ginagamit coal-fired thermal plant dyan sa Maisual. Kung tumaas ang crude oil, malamang tataas din. baka tumaas na Ayan. kuryente. Ang Sual coal-fired thermal plant ay nagsusupply ng kuryente sa Luzon grid dahil ito ang isa sa pinakamalaking coal-fired na thermal plant dito sa Pilipinas. Meron siyang 1,200 megawatt kung hindi ko nagkakamali. Ang Pilipinas ay nag-aangkat ng mahigit 70% hanggang 80% ng kabuuang supply ng coal, kung saan ang pangunahing bansa ay Indonesia ang pinagkukuhanan. Ayan, meron din tayong local na production o yung minahan ng coal sa Pilipinas na matatagpuan sa Sumirara Island sa Kaluya, Antique. Ang ngunit hindi ito sapat. Hindi ito sapat. Kulang. Para sa buong pangangailangan ng bansa. Ang rason kung bakit tayo nag-aangkat ng coal sa ibang bansa dahil sa mataas na demand sa kuryente at pagdepende sa coal-fired power plants, kailangan mag-angkat ang Pilipinas upang masiguro ang supply ng enerhiya. Ang Sual coal-fired thermal plant, ang malaking bahagi ng kuryente ay napupunta sa Metro Manila. Ang naturang planta ay nagbibigay ng matatag na supply ng kuryente sa probinsya dito sa ating lalawigan at mga karatig lugar na rehiyon. Diyan sa iba't ibang probinsya sa Ilocos Region. Ang kuryente, Region 1. Ang kuryente na ito ay binibenta sa mga distribution utilities sa electric cooperatives at retail electricity suppliers na konektado sa Luzon grid na tinatawag. Ang planta ay may kapasidad na nabanggit mo nga 1,200 megawatt at nagsimula ang operasyon nito noong 1999. At ito ay kasalukuyang pinamamahalaan ng Sual Power Incorporated. Isang subsidiary ng San Miguel Global Power. Yan. Ang San Miguel San Miguel ang patuloy na pagtaas ng presyo ng
mga bilihin, petroleum product at nakaambang pagtaas ng singil ng kuryente, ito ay nagtutulak sa mga Pilipino na higpitan ang sinturon. Magtipid. Magtipid, Yan, ika nga. kaya kailangan natin magtipid. Ayan. At mag-ingat sa mga yung maging yung sa paggastos. Paggastos. Diba? Dapat ano ka dyan. Yung ano yung palpalaran, yung mga gastos natin. Correct. Dahil sa nararanasang hirap ng ekonomiya dahil sa tumitinding tensyon sa gitnang silangan. Dahil mataas ang presyo ng petroleum product na ang sangkalan ng mga kumpanya ng langis, ang mataas na yung pandaigdigang merkado daw. Samantalang ang old stock nila nakaimbak lang dyan sa kailang mga gasoline station. Lahat tayo ay apektado sa pagtaas ng langis. Ng mga krudo, ng gasolina, at ang LPG pa. Na ito ang pinakamalaking ito yung isa sa mga ginagamit sa lahat ng tahanan. O LPG, masyadong masakit sa bulsa ang bawat pagtaas ng petroleum product na nakakapekto sa mga pangunahin nating bilihin. Mahapdi na ang baywang ng mga tao dahil sa paghihigpit ng sinturon. Ito yung unang bugso pa lang to. Correct, Unang bugso pa lang ng pagtaas, nakakadalawang linggo pa lang. Kaya nga Diba? Yung giyera. Naman sanang tumagal pa. Sana matapos na. Nasubukan mo na bang bumili sa pamilihang bayan na kapaborito euro? Kasi madalas. nagsitaasan na rin ang bigas, karne, isda at gulay. Mahal na rin. Diyan sa pamilihang bayan, kapaborito euro. Paano na lang yung mga tulad natin na yung ibang mga kababayan na ang sahod ay kakarampot. Kaya nga Ito din nasa liudan natin. Kaya nga So, yung mga umbiyabiyahe. Yaman na baboundary. Kaya nga piso gasolina. May boundary da, agmat ulit sab. Kaya nga. Tama ba? Kailangan na tayo ay magtipid sa panahong ito habang patuloy ang tensyon. Masyadong mataas yung LPG na tumaas na rin so masakit sa bulsa talaga sa mga mamamayan. Kaya sana babalik na sa normal ang panahon. Para sa ganun ay hindi tayo kawawa. Baka mamaya sa wala ako pangibagad siya yun. Gapuan tulay mangkiyaw. At panggatong. Diba? Yung mga old school. Tama. Ganyan talaga, diba? Ano ba tayo magluto noon, diba? Wala namang help ako. Namulat ako sa ganyan. Pupunta ako sa mga agilan mo pa. Talagang kinmet. May alog, sukulan mi. Kaya nga. No Sabado tan simba. Tangga po yung loob. Panagkikiwatan. Sagam kami palanday, mangkiw labas. Kaya nga, kaya, yun ang yung mga natin noon, tradisyon natin. Yung panggatong, pag nagluto ka, ang panggatong mo, yung kahoy, sa kasi sa mga probinsya, sa mga liblib na lugar, marami silang mga punong kahoy. Pero dito sa Dagupan, meron kaya? Alam mo ba na ngayong araw, meron na namang pagtaas? Kaya, ngayong araw? Yung gasolina. Gasolina? Na naman? Ngayong araw. Di ba kahapon lang? March. Kasi nga staggered daw yan Kaya ngayong araw ay tatas na naman. Tumaas na naman. Aba? Ngayong araw. Sa gasolina, piso hanggang 6 na piso. 1 peso to 6.50 per liter. Sa diesel, 2.50 hanggang 11.50 per liter. Kerosene, 5.50 hanggang 17.50. Kerosene, ito yung gaas. Ang ano dito, yung range nito, meron kita mo, itong gasolina, piso hanggang 6.50. Yung pisong taas ba, nasunod ba yon? Hindi. Di doon sila sasagad sa may 6.50. Tama. Diba?
Oh. Jesus. So, yun So, yung... nasa na March 11. Tama, March 11 ngayon. Oo. Tingnan mo. Tumasa naman po, nadagdagan na naman po ang presyo ng gasolina, diesel at kerosene. Sakit sa bulsa. Ang sakit. Talagang kailangan natin na maghigpit ng sintron para sa ganun kahit pa paano tayo yung may kanda tawid tayo sayay nagagawan na kinatan kahirapan na bilay kanyan no gabay ni kudang itay atay pambilay dapat anap tayo na sa may alternatibong paraan tapinuntan at may nabilay tayo so pamilya tayo sayan panahon itatagay na saratay niya presyo na gasolina pati itatagay na saratay basic needs artay pangkaukulan tayo kabkaabangan tayo. May abiso ang DECOT. Yung yung pinag-uusapan nating pagtaas. Ito na. Ano sabi? From Dagupan Electric Corporation o DECOT, abiso ng DECOT posibleng tumaas ang singil. Posibleng tumaas. Posible. Yung words natin possible, diba? Sa kuryente sa mga susunod na linggo. Ayan. Sa mga susunod na linggo. Sa susunod na linggo, so Abril na mamaya yan. Di ba? Anong, tama. Kaibigan natin si Attorney Randy Castillan. Pwede natin makausap siguro dito sa ating himpilan para sa ganun si Sir Randy, Attorney. Good morning, sir. At sana ay kasi dati na-interview natin ito. Correct, si attorney. Pero so, yung legal counsel ng Dagupan Electric Cooperative, hindi, cooperative. Corporation. Ano? Nalilito, corporation. DECOP. Yan. Sana ma-interview natin. Okay, mula kay Mars Versusa. Lagi na lang brand out dito, Dasul. Ano ba yan? Masisira na lahat ang gamit dahil sa patay sinding ilaw, sabi niya. So brand out pala dyan sa may Dasul. Okay. Classmate, Loretta Abilia, Bustamante. True yung ref namin, nasisira na, iba na, tunog, sabi niya. Si Ramon Castillo, grabe brand out dito, Dasul. Walang pasantabi ang panel ko. Panel ko ng kwan dyan sa First District. JB Estrada, mga sir, huwag na tayo gumamit ng mga appliances para tipid sa kuryente. Len Castro, mga consumers pa ang mag-a-adjust higpit sinturon na nga lahat masyadong buhaya hindi naman dapat tanggalin talaga ang oil excise tax. Pag tinanggal mo yan, apektado tayo. Apektado ang yung programa ng gobyerno, di ba? Binabalansin nila yan. Na hindi naman maapektuhan ang mga programa ng gobyerno. Mamaya naghanap kayo ng mga programa ng gobyerno, hindi nila may bibigay, di ba? Ibabalik nyo ngayon yung tanong sa gobyerno naman, bakit walang programa? Yun yung ngayon. Binabalansin ng ating pamahalaan. Kung ilan percent ang tatapesin dyan sa tinatawag natin na excise tax sa petroleum product. Okay. Jose Cardenas, gamit na tayo ng solar para tipid sa kuryente. Donato Fernandez, kung ang kuryente ay patay sindi, hindi tipid, nasisira ang appliances, sabi niya. Michael Mejia, mas tipid kung malinaw mata ng mga nagre-reading. Bakit? Hindi na malinaw yung mata ng mga nagre-reading. Ang ibig sabihin, may pandaraya. Hindi naman siguro, Raymond Bacala, bulabugan nyo, idol, ang panulkuhan kasi ginagawa nilang disco club.
ang ilaw sa Alaminos City, sabi niya. Oo. Nihagawan nyo raw na disco club yung ilaw dyan sa First District. Si Nido Manalo, ayan. Kung may flood control, dapat may gas control. Napakaganda yung Kung may flood control, dapat may gas control. Oh. Si Alfred Baltasar, action speak louder than words. Alan Bersosa, dito Dasol, palaging brown out, takaw sa kuryente ang panilko. William V. Jimenez, to see is to believe. Ayan. Okay? Aha. Okay. Okay. Aha. Ating na-contact si Attorney Randy Castillan. Aha. At thank you very much dahil in-accept niya. Actually, nagmamaneho siya, nagmamadali. Okay. Pero igigilid niya daw muna yung kanyang sasakyan. Okay. Dahil kailangan nating malaman yung kanyang statement. At ukol dito sa posibleng pagtaas. Possible. Possible. Hindi naman natin sinasabing magtataas. Possible. Pero possible. Dahil dito sa pagtaas ng gasolina. Okay, sir, sa attorney, magandang umaga po. Live na po tayo sa Radyo Pangasinan. Ako po si Errol, kasama ko po si Dennis. Sir, good morning po. Good morning, Sir Aaron, saka Sir Dennis, ang Pangasinan. Thank you po for this opportunity. Opo, sir. Eto, diretsahang tanong po, kumusta po ang ating lagay sa DECORP ngayong tumataas po? Patuloy na pagtaas ng gasolina, makaka-apekto po ba ito sa power supply, singil ng kuryente, Sir Randy? Sa ngayon, yung generation charge na makikita natin sa darating na March bill natin, hindi pa yan yung effect kung sakaling may effect yung pagtaas ng fuel cost. Mm-hmm. Kasi yung lalabas na generation charge by March, ito pa yung kinonsumo ng Dagupan Electric noong January 26 up to February 25. So, ganun kasi yung billing cycle o kaya reading cycle o power billing na tinatawag. So, nung time na yun, wala pa naman yung epekto ng fuel increase. So, kung sakali man may mararamdaman, sana wala. Sa susunod na buwan, sa April o kaya sa May, kasi doon papasok ngayon yung itong pagtaas doon sa billing cycle na yon. So hindi yung kasi may lumabas kahapon nga na post, parang nabanggit ko daw next week, wala kaming binabanggit na gano'n. Okay. So nililinaw niyo po na hindi po totoo na magtataas agad-agad ang singil. Hindi kasi kami iba kami sa mga sa fuel o kaya sa oil industry. Opo. Yung sa kanila weekly, di ba, tumataas by Tuesday, may pagtaas o kaya yung sa kuryente hindi po ganon. Yung sa sa charges ng DECORP, isang taon yun na hindi gagalaw. Yung namang generation charge na pinag-uusapan natin, yun yung buwan-buwan na gumagalaw. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Depende sa scenario ng supply at saka demand. So, ngayon, itong epekto nga ng pagtaas ng fuel, kung ihahalin tulad natin ito dun sa sitwasyon ng Ukraine noong 2022, na nakita natin may pagtaas ng presyo ng fuel at saka may effect sa presyo ng kuryente, pwedeng magkaroon siya ng effect sa presyo ng kuryente. Pero hindi itong March. Kung sakaling tumaas man ito sa March, hindi dahil doon sa fuel cost. Okay. Baka sa mga adjustment lang ng forex at saka yung mga ibang factors. Pero hindi pa yung fuel cost, hindi pa natin yan makikita doon sa kuryente kasi previous billing cycle pa yung pinag-uusapan. Okay, sir, kasi biglang nagulat yung ating mga consumer ng DECORP dahil yung inabasa nga nila. Buti na lang po, nilinaw nyo po na hindi po agad-agad magtataas. Okay. Sir, actually, tumawag kami agad sa nag-post at kinorek naman nila kasi
mukhang nagkaroon lang ng mix-up doon sa interview kasi yung interview patungkol doon sa nangyayaring rape research namin sa ERC. Aha. Ayun naman, nag-under ko pa yan ng hearing. Aha. Okay. So, wala pa yung epekto sa billing ng natin, Okay. ng mga consumers. Sir, ang mga ibang kooperatiba ng elektrisidad ay nanggagaling sa distribution ng Luzon Grid. Ang DCOP, saan po galing, sir? Galing din sa... Ganun din po, naka-interconnect naman kami lahat sa Luzon Grid. Okay. Kung ang ibig niyo sabihin yung kung saan kami kumukuha ng supply, Oo. meron kaming 3 na bilateral contract. Okay. Meron kaming coal, ito Oh. yung 30 megawatts na coal na kontrata namin. Okay. And then meron kaming 2 renewable na contracts, yung geothermal at saka isang solar. Okay. And then yung the rest ng pangailangan namin, binibili namin sa wholesale electricity spot market. Aha. So, tinitingnan namin kung magkaroon man ng effect itong pagtaas ng fuel. Possible doon sa 2 kontrata, doon sa isang kontrata namin at saka sa market, sa WSM. Kasi doon kasi sa market, halos lahat na ng generators doon, doon nila binibenta yung kanilang excess capacity. So, iba-ibang klaseng generation yon. Sir, ang... Yes, sir. ang coal ay galing po sa ibang bansa. So, hindi ba apektado dito sa pagtaas ng gasolina? Kung yung generator nag-aangkat siya ng coal para sa fuel ng kanyang generating facility, magkakaroon po ng effect yun kasi yung pag-angkat ng coal, kasama na doon yung fuel cost, yung freight na tinatawag, at saka yung forex. Kasi siyempre ang bentahan ng coal sa world market ay dolyar. So, magkakaroon po yan ng effect doon sa presyo ng coal, na yun naman yung gagamitin na fuel ng generating plant. And of course, kung yun ang kanyang fuel cost, freight cost, yun ang kanyang forex, most probably yun din ang lalabas na presyo ng generation. Na yun naman yung mapupunta sa distribution and then ultimately mapupunta po sa consumer side. So, kaya yung pakiusap ng gobyerno, tumulong tayo doon sa pagtipid kasi nga para ma-reduce natin yung demand at hindi na ma-deplete yung supply. Okay. Opo. Thank you very much po, Attorney Randy. At kami po ay nagagalak po na ma-interview po namin kayo uli. At para malinawan yung lumabas. Kasi ang punot dulo po ng pagtawag namin sa inyo, at least nalinaw na po na hindi po agad-agad magtataas ang DECORP. Sir, mensahe na lang po sa ating mga kababayan at lalo na sa mga consumer po natin, Attorney. Opo, sa mga nakikinig po mga customers, yun po, sana po malinaw po sa inyo na hindi po kagaya ng mga gasoline station na weekly may pagtaas. Ang kuryente po hindi po ganon. Yung lahat ng charges po dumadaan sa approval po ng aming regulator. And then yung aming distribution supply metering charges ng DECORP, isang taon po yan na hindi gumagalaw. Tapos yung generation, yun lang po yung gumagalaw buwan-buwan. So dahil dito sa pagtaas ng fuel, baka pwedeng makakontribute tayo ng konti. Gumawa tayo ng energy saving measures natin sa bahay, magtipid, bawasan yung lamig ng aircon, baka pwedeng hanggang 25 lang muna, or kung medyo mainit, kakainitan, baka pwedeng magbukas tayo ng bintana para makatulong tayo dun sa pangkalahatan na objective na makatipid ng kuryente. Kasi hindi natin alam kung kailan matatapos itong kaguluhan dyan sa Middle East. Opo. Okay. So, yun lang po, Sir Aaron, saka Sir Dennis. Opo, thank you very much po si Attorney Randy Castillan ng DECORP at hindi po totoo na ang posibleng pagtaas
ng Yung kuryente kuryente. sa mga susunod na linggo. Nilinaw po ni Oh, so yung lumabas sa social media ay hindi po galing sa kanila. Nabubulaanan po yung Oh. mga lumabas sa social media na possible na pagtaas. Ayan, okay. Oo, yung konsumo natin ngayon, yung babayaran ay na-consume natin ng January at Hanggang February. February. Ayan. Okay, malinaw. Wala lang po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po pansamantalang namamaalam sa himpapawida at magbabalik bukas ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lengcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At sa aking gawing kanan, si Station Manager Joey Baby. Fresh na fresh. Aha. Galing sa Amerika. Ay, hindi. Yung si pa. Ayan. Tabayanan na sa susunod na palatuntunan. May kapaborito RJ Jimenez sa programang Lignay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa